So I'm gonna put it like here. Girl, it's working. It's charged. Hey guys, welcome back again to my channel. So for today's video, i-unbox ko tong ONSON vacuum cleaner. Supposed to be, binili ko to kay Brit. Like, nagpaasa ko kasi may coupon siya. So, binili ko to sa kanya. And then, nung binigay niya sa akin to, sabi niya, hindi ko na daw babayaran. Ang bigay nila sa akin to dahil nga bagong lipat kami ng bahay. So, wala na akong time nung nasa dati kang bahay na ibuksan to kasi sobrang busy ko. And ngayon, kailangan na namin ng vacuum kasi wala kaming dalang walis. So, sabi ko, wait lang, i-vlog ko muna to kasi hindi ko pa nabibidyohan to. So, ay unbox natin itong ONSON 4-in-1 vacuum cleaner. Cordless siya from Amazon. Medyo haggard ang look natin kasi simula pa 9 or 10 a.m. naglilipat na kami. Until now, it's 6:30 p.m. na. And no ligo, no so oily lang tayo. What? Yellow? So this one is binili, ang usual price nito I think it's 170 ata. And then nabili lang namin ito ng $140 sa Amazon. Ayan siya. Ayan. So, they have this need help, ONSON, how to enjoy, extended unconditional warranty, limited warranty nakalagay. Ewan ko kung totoo ba yun? Pag limited warranty nakalagay. But then, manual. Tapos, ayan siya. Tapos, pwede mo siya ding i-put sa wall. So, para hindi mo na siya kung saan nilalagay. Sasabit sa wall. Parang, if you watch Rai and Ray's vlog, parang ganun yung vacuum cleaner nila. Pero iba lang yung tadak. Sa kanila cyclone dito, ONSON. So, they got this. Ayan. Red and silver gray, I think-ish siya. And then, may filter. Ito yung para sa... Medyo mabilisan lang namin ito ginawa kasi kailangan na ni mama ng vacuum sa taas, no? Sa basement ako. So, sorry kung hindi ganun ka yung background or ano. But yeah, I have this one. Ito yung pinakapaan niya. Meron din siyang ganito para sa sulok-sulok. May ganito si Ate Claire actually. Ako nag-assemble din niya. Yun yung regalo namin sa kanya ng birthday niya. Tapos sa parang nainggit ako, gusto ko din kasi may bago kang bago. So gusto ko din sa room ko, may sarili akong vacuum na cordless. So sabi ko, nagpabili ako. Pero, the end, hindi naman ako bumili kasi bigay nila sa akin kasi napaka-housewarming nila. Ayan. Yan siya na-extend. So, hindi ko alam paano kung ginawa yan. Ganun lang. Ikakabit-kabit natin yan mamaya. I think this is the charger. Saksakan kasi ito yung yung parang battery niya. At ito yung mismong battery niya. Ayan. Ganyan siya So, what I did is, I put the battery where? Here. Dito sa ilalim ng handle, puput natin yung battery niya. Ayan, may parang, ngipin. So, I'm gonna put it like here. Girl, it's working. It's charged. Ang tagal na nito. Siguro, last month pa to. Tapos hindi ko siya pinapagamit kay mama. Kasi sabi ko, vlog ko yan. I-video ko yan. Unbox ko yan. Ayan. So, ang ganda niya actually. Ay, for 140. Actually ako, hindi talaga ako nagbabasa-basa ng mga manual. Kung kaya ko siyang igawin-gawin. Pagka medyo nahirapan lang ako, doon lang ako nagbabasa. Oh, diba? Napapagkabit-kabit ko na siya. Then, ayan, pipindutin mo siya dito. Dalawang button yan, both side, para matanggal siya. And then, babalik natin siya. Tutunog siya. Like that. Actually, magaling sakto niya. Sabi ni Brit, may ganito siya, pero ibang brand. Ang sabi niya, mas malakas ang suction nito kaysa dun sa kanya. Pero maganda yung kanya is kasi white and blue ata yun. Pero ang ganda ng kanya. Pero nagandahan din naman siya dito sa kulay nito. Tapos ito naman,
Yung paa, same thing as the top one. May dalawa siya. Aray! May dalawa siya. Aray! May dalawa siya. Dito sa gilid din. Kung gusto mo tanggal, ang sakit. Kapasa ako nito mamaya. And then you're just gonna put like that. And then, you're gonna open this. Ito na open. Dito makikita yung mga dumi-dumi-dumi. So, I'm gonna open it. Kasi ang alam ko, this filter na kasama, pupunta mo doon. Ano to? Mali ako. Wait lang. Kalimutan ko. I'm right. Tama ako. So, open mo siya. Ayan. Open natin. Tapos, yun. Matitwist siya. So, ititwist mo lang siyang ganun. And then, matatanggal siya. Oh, ano lang siya, extra filter lang pala siya. May filter na siya sa loob. Ayan, the same thing as here. Hindi ko lang alam, ayan, may ano naman, may instruction naman, lock and unlock. Pag tinwist ko, ayan, matatanggal na siya. Pero pag nilock ko, ayan, hindi na siya matatanggal. Ayan. So, ayan na siya. Vacuum. Uusin na. Iba-vacuum ko nga itong harap. Sabi ni Brit, mas maganda siya sa floor kaysa sa carpet. Like, mas maganda siyang nasa sa carpet. Tsaka may lights siya pala. Wait lang. So, I think this green one, it's siguro lobat na. Siguro pag apat na green yan, ibig sabihin full charge na. So, kaya lobat na 1 green na lang, I think. I think this one is, nagbabago siya ng kulay. Blue, and then green, and then blue again, and then green. We'll check naman, kung ano ibig sabihin yun. So, yun lang guys. In-unbox ko lang talaga siya na pinakita ko. Tapos, ito nga, pwede nyong idikit to through wall. And then, they have this one, mga needles, para idikit nyo siya dito sa wall. Tapos, para kuha lang kayo ng kuhas na sa wall siya. Tapos, ayan, saksakan niya sa charger niya. And yeah, I think that's it guys. Mabilis ang vlog lang talaga kasi nga kailangan na nga ni mama yung vacuum. And also, thank you sa friends ko, si Y, Brit, and Ate Claire. Binigyan nila ako ng cordless vacuum. And yeah, it's a vacuum cleaner ONSON one from Amazon. So yeah, that's it guys. Kinuha na ni mama yung vacuum kasi nga sabi ko pwede na yan para makapag-vacuum na siya sa taas and malagay na yung carpet sa taas. But anyway, thank you guys for watching this video. I hope you like it. Sana nagustuhan niyo yung vacuum na yon. And it's a really good price para lang sa mga like sa your room, like sa bahay nyo, yung pang flooring lang talaga siya. Yeah, anyway, thank you guys for watching this video. I hope you like it. Like, share, and subscribe. Comment down below if you have any suggestion. And I don't know kung kailan ko to ma-upload kasi ang dami ko pang pending videos. But siguro kung napanood mo na to and na-upload ko na yung mga pending videos ko. But anyway, thank you guys for watching. I'll see you guys on my next video. Bye!